Yo, yo. Yo. Ikaw lang mag-isa? Ako lang eh. Ay, dalawa pa. Tanong ko lang kung ilan sila. Game mo lang bro ah. Meron na. Sige. Tinatanong ko lang si Daily Flight pag ano. Ilan kayo, Lods? Dalawa lang si Jigs. Yung may Jigs niyan. Ah, okay. Eksakto pala eh. Ayun na. Yun! Sakto! Ayun na. Balik Bi- na kahapon. To be continued. Ayun na. Last Okay. na. Yung mga hindi natin natapos. Hindi natapos dyan. Mga hindi natin natapos na chicken kahapon, tutuloy natin. Nakuha niyo ba? Hindi. Chicken? Wala. Kahapon. Matumal DC kahapon. ako. Last game na, na-DC pa. Okay. Kanina pa kayo? Kanina, tol. Kanina pa kayo? Kanina. Kasama ko siya na basic kanina. May cheater kaming nakalaban. Grabe, dalawa lang sila ha. Oh yeah? 39 kills, 27 kills, dalawa lang sila. Naubos ang labi. Sir. Nag-message pa si Papa Granny. Sorry tol, hindi ko nabasa. At least nabasa na ngayon. Nabasa na. Chicken na yan. Nabasa na eh. Check mic. Check mic. Check. Mic check. Check. Mic check. Warm-up's done. Time to kick this off. Warm-up's done. Time to kick this off. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Yan tayo. Tayo. Po tayo. Ano na? Sige. Andyan. Malapit na. Saan ba? Grab. Dito na. Sige. Dito na. Andyan. Malapit na. Saan ba? Grab. Dito na. Sige. Dito na. Kaya narinig ko si Jessica so ayop na yan. Ay, one team.
tayo sa kabila tayo. Yan na. Sige, doon tayo sa kabila. Kung pupunta sila dito, kabila tayo. Kung pupunta sila dito, punta kabila. Sige. Down. Nakamute pala ako. Punta sa kabila si ano. Located. Move to secure. Oh shit. Nakuha ko yung Scabby ah. Sige. Copy. Meron pushing sa akin. Down din. Dito niyo pa ako rito ah. Eliminate all targets in the AO. Ako yun yung isa dito. Talong ka rin. Tayo ba kayo sa akin? Malayo. Ayun. Lulodota kay parang Gren eh. Mamatay na to. Meron pa isa. Nakakadalawa na ako. Isa na lang. Helicopter located. Yan. Para tayo muna tal. Or mahilin yun. Saan tayo Dan? Saan tayo? Ako may nag-chopper pa. Dito yung kalaban eh. Sa taas. Cookie Tedola. Friendly loadout drop on the way. Break Ah? sila dito. Have eyes on. Nagmaba ito, gagi. Baka na dito. Nasa Padot na. Punta na ako din. Rally point. Ganto down. Yan. Sa Puta baba ng bridge. 1390 pala Sa yan. baba? Layo. Baba ng bridge, oh. Tapos sa baba ng bridge. Pupus na ba? Wala eh. Puro. Uy. Saan yan? Baka makita. Kahit ang layo ko. Eh, gatim. Have eyes on. Ah, sa taas ng bunker. Doon. Pero dito sila. Over. Kanina, dito kanina. Setting rally point. Meron din nag-snipe oh. Ponyo. Copy. Gas is closing in. Tatlo. Purin natin yung nasa ano. Dito. Someone came through here. Disregard last. Dala. Meron dito sila. Moving. Setting rally point. Don't bother. Saan magra-rush? Meron pa rin ba? Baka makita. Wala na, clear na. Lalaban dito. Kaya tabigayan dyan ah. Uy, looted. Uy, Oh, shit. unloads. SMX. Na-snipe ka? Oo, na-snipe ako. Nasa ano ata to? Stadium. Pwede kang ano dito. Oh, lapitan ka dyan, lapitan ka dyan. Sa baba, sa baba. Hostile. I've got you. Ako overloads.
Dalawa yan, tol, dalawa. Kan ba? Andyan, Body armor ito, here. Hindi, meron akong armor. Diyan. Ay. Andun, ano ko na. Drop ko. Marking waypoint Kasi point. kunin ko na lang. Putang ko lang, ghosted ako eh. Taking fire! Contract failed. Stand down. You're being Teka tracked by lang, enemy let's taking plate up lang ako. Nasa gilid pala. Shit, magkabilaan. Fuck. Oh, shit. tayo. Masugod na ba? Ang lang yan. Oh, fuck. Bako. Sugod na. Nasa gilid na. Down yun nasa Red gilid. roof na ako. Nice. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Down yun nandyan, down niya siya. Down. Utang ina, nakaapak pa ako ng tae. Baba. Sa may bus. Patay na. Gago yun ah, gago yun ah. Dalawa yun, dalawa. Ayaw ngayon ng susugod. Dito. Chan. Kalaban ba yan? Oo, malaban tol. Sa baba natin. Dalawa sila. Down. Team wipe. Nice. Ay, tinamaan. Nice. Tamaan. Ikaw, kuha ko Lodi. Sige, let's. May pera yan. Taga saan pa isang gag? Teammate has been cleared for redeployment. Bili kayo ibit yun. Loadout drop headed your way. Isa pa. Okay, saan ba ako namatay? Hindi tayo namatay, Lot? Nasa dito. Dito, no? Yeah, over Moving here. up. Gas is closing. Get to the new safe zone. Cancel that. Advise on care package. Ang box kaya to. Ang box. Dalawa na yung trip tol, ha? Ay, dalawa. Ay, nasa ano? Destination marked. Nasa loadout, yung isa. Ayun o. Move up. Have eyes on. Have eyes on. Ilan ang load dito? Dalawa. Ay, tatlo yata. Kaya pala. Sila dun. Teds, meron ba kayo sniper bullet? Ang inang yan, sniper ko. Center. Dun sa red, ping. 39 meters, ano. Northwest. Shit! Down. Tang inang yun. Galing. Ang inang sniper rin, andun pa rin. Ayun, thank you bro. Nagit-git tayo dun. Okay, bro. Dyan. Laban. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. Saan na bro? Yung mga coral din. Kita ako. Down mo? Nandito isa. Meron pa sa taas sa may loadout.
Buwang matras yan. Vehicles walk out of the way. I am tracking. Yan ba rin sila? Enemy UAV overhead. Paano yung kalaban? Parang umatras eh. Oh, making dito sa bus station. Moving on enemy. Tara, tara, tara. Ayan. Siya yan. Move up. Eliminated the most nice, target. nice. Good job. May kasama. Meron ba? Uy, tanginang yan. Meron pasok ba? Nasa may watchtower. Mas... Tang ina, nakapakinga pa ako. Anong kalaban? Fake king pala yun. Ibang team. Ay, ibang team ba yun? Team white yung team. Fake king pala yun. Ibang team. Ay, ibang team ba yun? Team white. Nice. Oh, nasa left. Mic check. Mic check. Mic check. Check. Pero malakas pala yata yung mic ko. Mic check. Check. Ganda yun. Ay, grabe. Grabe. We'll be back to finish the job. Up lang yan. First game ko yun eh. Yan pa lang yan. Sige. Up. Ay. Mic check. Check. Mic check. Up. Warm up. Check.
target practice while you can. We're deploying. Ikaka. Thank you. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Raj. Check. Silong Ikaka. May taong nakadapa. Salamat Sir Jigs. No probs. Salamat sa walang tigil na pagsuporta sa ABS-CBN. Shutdown na. ABS-CBN? Wala na yung ABS-CBN. Pinalitan lang yata pangalan eh. Oo. Sige, kayo naman pili, Lods. Ulit, sunod lang ako sa inyo. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Ano yung nakalagay doon sa may top right corner na ano? Chopper, 83, 81? Ah, yung nasa ano pa, hindi pa naglalanding. Hindi pa nag-ano. Hey, scab dyan ha, bro. Marami pupunta dyan. Ay, wala. Saan tayo? Ayan, Wala na diretso, punta. laban. Ayan na. Oh, Warm up. Wala. patayin natin. Wala nga, clear. Tinta. Primary objective is to kill them all. Gabi. Located a supply box. Secure that position. Saan ba to? Baba. Next objective located. Natin yan. For the first time. Tahimik. For the first time, mapayapa. May base station naman dito. Ba't kaya? Objectives updated. Move to the next location. Yan. Primary Uy. objective accomplished. Hold up. Sabay. Found. Eh. Salamat sir, Ikaw. Walang tigil na pagsubaybay. Lakas niya ni Icon kasama ko kahapon. ABS-CBN. Designated as a high-value target. Guard them at all costs. Uy. Bye, Tara, bye, shot bye. na daw oh. Tara, shot na daw. Shopee. Nagsashot yata si Ikaw eh. Uy. Ganda. Kasi Nag-load. daily yan. Nag-refill na ako ng bala. Hindi pa ako nag-load up. Tol, may ammunition ako, tol. Yo? Ay, Ay, meron na din. sige, mamaya na lang. Ammunition ako. Ay, kulang pa pala. Bili ano, UAV bro. Kasama niya si Excuses daw. Friendly UAV overhead. Bahay niya. Kulang pa. Here. Ba, pasok tayo.
Ay, may most wanted pa pala tayo. Marking waypoint coordinates. Ngayon lang ako nakahanap ng ano, FFAR ah. Gas is moving. Meron tayo dito. Uy, meron na, meron na. Meron na, meron na. Enemy Earl Sanji. Geronimo. Bro. Isang Dito. panalo. Gusto, Ito na yun, panalo na yun. Uy! dito tol, dito tol. Saan taas? on that waypoint. Teammates were taken out. Contract failed. Galing gulat talaga. Sana makapanalo. Dito. Tira, Jigs, bro. Your Dali, teammates hanap. are sent to the gulag. They'll fight for Wala, a tol. chance to Ay, Wait, ah. tangin yung may loadout na pala. May tao sa bangko. May tao sa bangko. Dyan. Get to the target marked. Send it. This is loader 2-0. Good Salamat sa paalala. Hindi ko nakita to. Kaya pala sabi mo, Jer, kulang pa ano. Oo, kanina pa ako naghanap ng ano. Your teammate got their ass kicked. Their ass is clear this time. Andun sa bangko sa Dito, green dito. building. Hindi sa bahay na. Bahay na. Ito sa malaki, big building. Ghosted ba to? Oh Wala, shit! wala sa heart. Ah, fuck! Dalawa, tatlo! Saan? Ito dito. Hindi ako namatay. Ay, baril Hindi tol. maping. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Dito sa akin, dalawa. Nakaload out, pre. Ay, isa pa. May isa pa oh. Ghosted na yan. Hindi makita saan. Punta ata sa Burger King eh. Eh, may pera tol oh. Uy, Okay, sa akin. lutong yun yan. Saan kaya? Ah, sa kanan ko. Dito. Dito na, dito. Nice. Inikutan ako. Swan. Team wipe naman. Gulag. If you survive, you will Ay, pang team na yan? Team wipe, nakalagay. May petrol at no? May pumatay pa sa akin eh. Yan ang pumunta sa Napatay ko yun. Ah, okay. Baka last na yun. listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Ooh! C4 ang pucha. Ano yung baril? Jer, ano yung baril mo? RAM 7 saka ano, MP5 Cold War. Ah, okay. White at saka red. Dito ba? Yun. Alito ako dun sa ano kanina. Kala ko hindi pa kayo nag-load up. Kaya natalo tayo. Sabay ganun na. Ay! Ala ka na bang gulang, bro? Akala ko, sorry. Uy, nagway. Hindi ko siya si Daily. Ah, si Salvage Daily. your contract located. May ano dito. May Body armor here. Body armor here. Mid caliber here. Brother, palabas ng gas yan. Moving yung gas. Tara. May ammunition ako ha. Kailangan niya ha. Box ako. Tara, pasok tayo. shoutout naman dyan daw. Ano, papagray kay Ikaw. Ay, idol ko yun eh. Idol. Idol. Napanood ka. Pero yan. Ay, kong lang malakas. Ikaw TV, malakas yan. 20 kills a game. Ito tayo dinali kanina eh. Ah, hindi pala. Station na pala to. Ano ko ta? Loadout drop inbound. Uy, U-turn. B-turn. Ilang kaya yan? Dalawa. Got gas inbound. Bilisan natin. Abutan natin pa yan. Eh, meron. Teka, wag muna. Meron na. Meron kukuha na. Tayo natin. They're targeting me. Ako na, sorry. Nakita niya Ay, na. umatras sila. Hindi. Nasa school yung dalawa. Pasok sa blue. Nakita ko.
Rotating rally point. Ayan, isa dyan. Ayun, nababalik. Papalibutan natin. Tara. Wala nang daanan yan. Isa tol. Tumuko ka na. Papalibutan ka na namin. Click ko Ay, bumuhay. Wala na yan, mamamatay na yan. Pupunta sa river yan o ano, susugod. Tatakbo yan, bro. Diyan nga, baka mag-flank ka, pre. They're targeting me. Dalawa. Kaya para daily, dyan lang tayo sa taas, bro. Hostile spotted. Tumakbo. Eh, bala kita. Throwing smoke grenade. Meron ako, box ako. Armor on. Balik na school. Papasok yan, ha, bro. Yung sa gas nila. Tutawid yan mga yan. Tank to. Saang building sila? Ito, T-house. Wala na dyan tol, tumalaw na. Copy. Moving to destination. Ah, wala na? Wala na dyan. Nandiyan kanina. Sa river na yata eh. Sa ribbon na ata. Destination marked. Visual ako eh. Panalo namin to. Dito. Palagi naman tayo nananalo eh. Saan jigs, bro? Dito. Tumatakbo na flag blank. Ayun, ito, open, ha. Down. Hindi ko makita. Pero hindi na tumatama yung paro. Ay, nag-loadout pa. Puta. Nag-loadout pa. Bubuhay ang isa. Open yan. Maubos yan. Bala mo din. Naka yan, naka jigs. Target down! I'm taking fire! Nice. Yung may ammunition. Hindi abot sa bala. Layo pala ni Daily. Sorry tol. Ayun na. Takbo! Ngayon ako ng balat. AR. Let's get over here. Fine. Light vehicle here. Panalo to Icong Dito ba TV. Every game panalo yan. Hindi ganun. Mounting contract. Every game pa namin. I'll drive. Sure. Saan siya no? Mounting shutdown. Go! Yan na, sakay na. Hop, yeah. May king. Either front. Ganun sa harap, Ay, sa harap. Nakabalak ka rin tol, wala kang balak. Teka, tara. Jigs, bro. Si. Hoy, nag-i-snipe. Hoy, sniper! Nako, yung gas mo, bro. Sige lang. Patayin nyo. Manda ka Left na lang tayo. Yun na. Down isa. Down. Oh, ano? Alanganin hindi Gago to. Alit ka na dun. Oh, Binangga ako, butch. Kala ko naka-C4 ako. Nag-ghost na pala ako. Basag. Uy, dinibdib.
Dinibdib yung bala, no? Dinibdib eh, kinuha eh. Panalunin mo daw yan, sabi ni Ikaw TV. Hey, found a helo. Po, Anybody need this? ba't nandyan yan? Shoutout po sa mga 5 million viewers natin. Ito may kalaban. Sa kanila to, nanakawin ko lang. Wala na rin buhay chopper nila gago. Alam na dis. Alam na. Hindi mo naman, wala nang buhay chopper mo. Nice one. Anybody need this? Ayan, no? Pag sumabit to, sasabog na. Disregard blast. Your team Salamat, sir. Earl target. Guard them Geronimo. Geronimo. I'll take it out. Salamat, sir. Going this way. Wag, wala nang buhay. Gago ka naman. Yan. Wala pang plates, oh. Uy. Uy. Sabi ko nga eh. Panalo yung kalaban. Talo. Abang agad. Abangers. Abangers nga. Aming abangers na. May laro ba bukas? Basketball? Wala, no? Ngayon, meron. Ay, Ah, kanina. Kanina yata. Sa... Panalo ano? Oh, panalo ang ano, ang box. Panalo Oh. dal. Box na ang makikipag-championship. Oo, box, oh. Box pala. Naglaro ba siya, no? Pilay si hindi makaglaro maayos. Yanis? Sense. Hindi si Trey Young, hindi makalaro maayos. Di ba galing injury siya eh? Si Giannis, di naglaro. Oo. Halos pantay lang pala eh. Parang sinisigurado na yun. Inom lang kami, ikong kayo entertainment. Sana all, nagiinuman. Get yourself sorted. Inuman pala sila Earl at saka si ano eh, Icon TV. Enemies dropping into the AO. Good, salamat lods. Sans din ako eh. Sana kung may Lakers pa eh. Soldier incoming. Ayos sana. Ano yan. Para sa'yo. Yan. Enemy dropping into the AO. Playtime's over, mate. You're going to the war zone.
Si Earl siya ba si ano? Si Excuses? Battle Royale. Avoid the gas. Oo, Siya ba? Oo. Ayun ko pa pinifigure out eh. Drop there. Enemy dropping into the AO. Oy, Mark Makoy. Wala dito. Kasi papag-ready to. Shout out. Mark McCoy. Uy, dumiretso si ano eh, Granny. What's that? Move on that waypoint. Your primary objective is to kill them all. For your team. Bahala. Panginang yan. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Nag-lag, kaya natalo. Sabay ganun ano. There's a fight kicking off. You can press Sa gitna lang siya, sa dulo. taunting your enemy is an effective way to get yourself in. Very nice. Very nice indeed. We got a proper fight here. Get ready to fight. You're next. Ang daya. Reason. Makikita. Sa kaliwa. Sa likod mo na, sa likod mo. Teammate got a proper sorting. We're sending them home. Listen up, soldier. Dahil si Win Granny. here and you return to the front line. If you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Shit, mayroon dito. Hindi pala naka AFK pala to. Dami ko pang mobs eh. Si Papa Ben. Ano tal? Ginig si Papa Ben. Nag-invite? Na-disconnect? Wala nga. Thank you. Ay, tangina na nasa harap. Dalawa pala yan. Objective updated. Secure that position. Kaya takbo na lang alods ha. Ay, tumama pa sa puno. Tayo tinigilan ng mga yun. Dito pa talaga eh. Gas is moving. 900 lang. You're all that's left. Get it done. Grand Santos. Na DC. Sige lads, tapos yan na. Primary objective. Pwede ko naman i-pull out kung gusto niya. Intel secured. Na-pull out ko na. Tuloy-tuloy. Ikaw tal. Pull out ko na. Pull out ko na siguro. Sige tol, sige let's. Hindi ko ma-invite. Waiting sa lobby. Offline ka, lads. Offline ka. Naka-offline.
Ito sinapak si ano. Pico Matos. Sinampal. Sinampal yung ano eh. Yung buhok eh. Sino to? Matos. Yung Not kano ni joinable? Baron Geisler dati. Ayun. Ayun, join na siya. Yan. Hindi ka namin makita. Naka-offline ka, Lods? Naka-offline kanina. Oo. Ayos to. Tampal lang eh. Dapat sinuntok mo eh. Laki ng katawan. Kaya nga eh, ang laki ng katawan. Ito sinampal lang ni Gago. Kinontrol lang yata. Baka ano. Sa bagay, ano na naman yan eh. Beast na naman yun. Baka matangkal eh. Ano yung mga artista yun o talagang basketballista na ano? Vlogger. May crack yung Pico Matos. Hold it for deployment. Now's a good time to warm up. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Uy! Playtime's over, mate. You're going to the YouTubers pala yung mga yun. Mga YouTuber. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Pinyo lang, Lods. Okay, pili na. We should drop there. Ano? 193 na. Pero kukuha. Laban. Sige. Meron na. Ay, nabitin na ako. Aga ko naman. Ay, shit. May baril na. Patay ka agad to. Tangina ka. Shit, may baril na. Nakakuha nga. Nakasakay yata sila Billy. Ayun. Oh, bagsak ka. What? Saan tayo? Dito? Patangin ang yan. Dali.
return to the front line. If G, you lose, shake dyan, you're bro. done here. May isa dito tol. Ewan ko saan na yan. Let's go sort this fucking Kaya samahan na kita. Buhay ka ba dyan? Pwede kitang balikan dyan. Eto tayo, dito si Green. Tara, tara. Dakkel! Ay, sasakyan papunta sa niya. Naglaban sila. Huwag tayong nakailam, wala tayong baril. Ay, gago talaga, nakita. Ay, tang-inang yan, hindi ako nakakyat. Ay, nakitang-kita niya eh. Umampas pa kasi ako sa Ito pader. yung dumali sa atin eh. Molotov. Vendor mark. Daming pera ah. Salot ko pala ng daily. Saka na kay daily, bro. Sana loot dito. Field upgrade here. Pick it up. Solo mo pala yung ano, Ang pera daily, oh. train station ah. Solo? Uy, walang bayad dito ah. Yun lang. Kaya pala walang ano. Kaya solo. Loadout na kayo. Salamat, idol. Kaya Mayor. Sa loadout mayor. Tayo na naman ako sa load. Wait, sa ba? Fucking waypoint coordinates. Got somebody up here. Nag-load out sila sa kabila. Sila sa atin. Fucking Uy, waypoint sniper! May bulog na pala. Pupunta sila tal. Hindi na ako selfie ko. Friendly UAV overhead. Ito na. Fucking waypoint coordinates. Kung sobra, bili ka selfie. Bili ka na. Baka pa ko tol. Punta na ako dyan. Huwag kayo pupunta dito ng banda. Marking waypoint coordinates. Ito na sila. Sa loob. Sa purple? Move on my waypoint. Move on my waypoint. Friendly UAV overhead. Oh, may pupuntang buy station ah. Ay, hindi pala. Posible yan. Mikot eh. Gatekeep na natin. Umiwas. Layo yung ano eh. Dulo, taas.
Tara na to. Advance tayo ng konti. Yung pumunta dito ah. Pahan natin dyan sa bundok. UAV ulit ulit. UAV ulit ulit. There is the catch. Asking pa ata. Dito na tol, dito na. Ay! Baba na, sa baba na. Bumaba na, paparachute. Tangin ng dahon yan. Likod, tol. Likod. Ito! Lalabas ka rin. Gago, gas na pala. Patay ako. Uy, first wave ba to? Bilis. Ay, sa gas. First circle pala yan. Loadout drop heading your way. Ay, shit. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns you redeployment. Hindi na maabot. Ay, na-snipe pa ako. New safe zone located. Nakatakas sa gas. Na-snipe naman ako. Pinaghirapan ko. Pinaghirapan ko tumakbo eh. Uy! Mas abangar pa yun eh. Mas matagayin. Naulo pa si Daily, parang Daily.
Tayo. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. 1 yard daw. Sabi na excuses. Oh, shit. Huli yan. Ito. May tumalon na eh. Tumanda na si Lele. Saan kayo? Saan kayo? Pinyo lang, pinyo lang. Saka po. Daily saan ka? Bernard po. Ah, 1 yard ba? Abot ka. Sige, sige, sige. Check. Kinig niyo ka. Copy. Kinig niyo ka tayo. Rinig. Oo, copy. Jer storage yan. Okay. Nakatingin ako sa ibang screen. Ay, may kalaban. Oh shit, ang dami. Dito na tayo. Ha? Oh, yun na ba? Oh, ang dami dyan eh. Tapos snake drop pa tayo. May baril na lahat yan. Oh, di ba? Meron din dito. Kalaban, no? May kinuha rin ng tree. Copy that. Meron doon. Ito may mahabol sa akin. May mamatay yan. Request recon flyover. UAV entering the AO. May mahabol sa atin ah. Come on. Baril ako. Wala akong baril. Tsaka bully natin. Tayo na. Okay na? Nice. Patay na. Very nice. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Coming back. Bahala to. An enemy team is hunting you. Stay alert. Ano tayo? Rico na lang? Okay, konti na lang yan. Roll Wala na nang tayo. pang contract Objective dito. updated. Secure that About Punta pa talaga dito. Recon back. Loot muna natin itong mga bahay, pang loadout. Copy. Ito. Put ko dito. on mark. Ayan. Ayan, pwede na tayong umuwi. Hindi pa pala kaya. Tara, loadout. Tara. Vendor mark. Sa tayo. Saan tayo magbabay? Yun lang. Sige, para pili kayo. Go. Darap na. Pero may tao sa Meron ba storage. rito? Oh, dun lang sa tol. Para may recon. Vendor mark. Move on my way. Ah, may threats yan ah. Oh, Granny. may kalaban dito! Oh, shit. I am tracking. Dito na. Setting Tatlo yan, tatlo. Hey! Oo nga, patay na Down isa. isa. May isa pa dito. Napatay pa Tira ako. po. Putang inang yan. Doon. Nice. Down ako, down ako. Kakatong kalaban, napatay ako eh. Hindi tayo basta-basta napapatay niya. Hey! What? Where is? Ang isa itaas, tol. Taas ng bahay. The fight's on. While you wait, feel free to give these Patay weapons lang natin, proper isa eh. cheering. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. Tatlo pala yun. Sinugod ako. Be advised, your teammate got their arse. They're RTB at this time. We got a proper fight here. Get ready to fight. You're next. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Your teammate's Wala. done in. Pakita mo ako dun. You gave them a good story. Stand by for redeployment.
Where is we? Saan kayo? Ay, sa gulag pala kayo eh. Your teammate is redeploying. Stand by. Tayo na lang natin to. Does anyone need this? Tapusin ba natin yan? Ikaw, Does anyone need this? Wag. Hindi kalaban. may kalaban yata doon. Meron. Enemy vehicle! Storage na lang. Tayo natin tong scabby. Sorry siya lang. Ilang minuto pa Ilang ba? minutes, wala nakalagay eh. Scavenger contract located. Bounty contract. Let's get it. Okay. Loot tayo. Loot ka na dyan sa storage. Baka hindi naman looted. Parang eh. Diyan pa. Walang kumuha sa scabby. Kalaban kanina niya. Kalaban niya kanina. Ah, looted. Ay, looted. Oh. Minutes pa yung record. Enemy UAV overhead. Walang ammo ang puto. Yun. Sino kumuha ng recon? Ako, Wala. wala pa. Diyan kanina, anong oras na? Hindi ko alam eh. Sino kumuha ng recon? Doon makikita eh. 4 seconds na lang. Ikaw. Ay pala. Scabby tayo. Si ano kumuha eh? Si Daily Flight. Di ako tol. Hala, tapos Ay, na, diba? tapos na yata. Ay, tapos na. Tapos na Jigsin kumuha. Enemy UAV overhead. Located a supply box. Secure that position. Isang liwan pa makabuhay. Walang buwelo eh. Sobrang layo pala. Tangina mo. Kumpiyansa pa eh. Epic fail eh, no? Move to the next location. Ah, ito. Yo! Ayan, sakto yun. Objectives updated. Move to the next Ano location. to? Pwede na. Parang loadout na rin yun. Hindi, buhay muna kayo bro para mas maraming pera. Ang buy station dito eh. Oo. Kinuha. Parang palang buy. Aid station May kumuha ng buy. Aid station location is marked. Kalaban tol dito. Kunin ko na ha. Kunin mo na. Kunin nito. Uy, may tao! Ay, may nag-aabang. Pamparang po siya. Nakadapa lang siya dun oh. Kasatchel pa wala na. Malas ko naman. Nasa akin pa yung pera yata. O ano sa akin? May dito ba? Sa taas tol? Nasa taas siya. Taas, pinakataas. Nabubong. Babaklayin ka niya. Tayo mong bumaba. Okay, found the vendor. Stock up if you need. Yan o. Taas naman to, ano? Andun pa rin. Oh, may kasama na. We lost that one. Okay, Come back what? stronger next time. Masok pala.
anyone near? Enemy dropping into the AO. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Pagpili natin, drop na tayo agad. Nare-raid drop tayo eh. No? Yun, Got a yun. vendor. He's here. Copy, copy. Hey, I'll take it. Stay. No, don't be motherfucker. King. Oh, it's alright. Get to work. Tayo rito, walang bumaba. Take the one location and secure the area. Orange. Loadout na. Tara, loadout tayo bro. Tao ba dito? Tao? Daming cash. Ilang yung pera ko? here. Sakta yan bro. Sige, sige, sige. Ilang wish ito. Wala ba na ako dito? Dito na ba ito na iba? Ang layo mo pala bro. Teka, naka-daily ba? Dito lang sila yung mga kasama niya. Kunin ko muna yung pera. Abot ba? Ay, hindi. Saan daily bro? Kulang pala, kulang. Kaming... Oy, may pera ka tol, may pera ko. Ito ako dyan. Copy, copy. Tapos na kayo dito. Moving. Oh, backup pa nung muna bro. Balikan na lang natin mamaya. Doon naman yung isa. May nag-loot na ba dito? Meron na. Naglagay yung pera tol. Uy, Bibili. copy, copy, copy. Oh, may 500 ako. Extra cash here. Loadout drop inbound. Biling bala tol. Gas is moving.
Pera ako. Bahala kayo. Wala, ang pera dito. Ito, pera dyan. Ibaba mo na lang. Here is the cash. Saan pera? Oh shit. Total. Ay, meron pala pala eh. Ito na lang. Ito, pambili niya ng UAV. O airstrike. Plunder cash here. Airstrike yan. Blaster. Ano? Ikot tayo. Saan tayo? Recon? Ay, dito tapos na. Pusin natin. Dinabot. Dito, May kalaban. Uy, sa likod, sa likod. Allied cluster strike inbound. Isa pa. Dito rito. No! Fuck you! Oh, tama na, meron pa dito sa likod. Uy, kanan ko. Dito. Dalawa. Pushing. Down. Nice one, bro. If you survive, Yung isa you'll tumakbo, lose ha. your May ito pa. Down. Headshot. May bang squad pa. May bang squad. Thanks, bro. Gabi. May kabundok sa hilang isa. Dito yung isa. Isa sa nasa bakay. Dami ah. Time for a bit of argy-bargy. Nasaan, bro? Always have a go. While you're waiting. Some choice Sabay. words or smash their mugs with a Station sa well-placed hill. start. Uy! Grabe. Ay, galing mga yan. Ako arm. Time for a bit of argy-bargy. Dito tol sabay. Get ready to fight. You're next. Dalawa sabay. Down isa. Dito. Win here and you return Sa to likod the ka na, front tol. line. You lose, your fight's over. Tulog pa. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. May nakaload. Wow. You're heading back to base. Sakto Not talaga over eh. yet. Your team can still buy your release. Pull na tayo, tol. Tara, tol. Tapos muna kayo tol. Atras tayo. Tara. Mark out. Moving. Tara, tol. Tara, bakit tayo? Pesto natin dito, gusto mo? Moving up. Di lumabas sa UAV. Uy, ang load up. Uy. Dami yung dalawa. Shit, may UAV. Ano? Nandiyan lang dyan. Pa. Atras tayo, may UAV. $417. Kulang na lang na 900. Loload out pa din. Yan sa ilalim ng tower. Saan may box dyan eh. May nag-load out dito. May Aid nag-load station out dito location is marked. Wala. Meron. Gas station eh. Oo, may nag-load out din. Tubo na kayo. Aid station location is marked. Dito. Aid station location is marked. Head to that vehicle.
Move on my way. Don't bother. Don't bother. Sa ilalim kaya ng ano, tol. Ayun, sa ilalim tayo ng ano. UAV na naman, tol. Oh shit. Kalaban dyan. Tayo rito. Sa ilalim tayo. Talem, sige. Tayo dyan. Yan naman sa atin yung ano. Ay, may nag-buy dito, tol. Tapos, Loot na. Palutin, tol. dead na. Di palutin. Di pa, Ay, di pa. hindi pa. Ito pa. Yan. Ulang tayo. Palutin. Saan? Ayan na. Sakto. Mga Ito, hindi pa tulutin. Iwan ko pera dito, tol, ah. Sabi, wala. Bahay ni si Jer, tol. Ikaw muna. Sino nasa taas? Sige nung ko. May ano ko. Pero, kala ko red door. Kala ko red door, eh. Sakto na yung iniwan mo, ano bro? Oo. Shit. Taas, nasa taas bro. Ewan ko kung safe yung load, bro. Second rally point. Identify Ayun, on the contract. makakabili tayo Ito bro. na. Yun, may napulot ka accidentally. Cancel that. Tapos sa lodot. Bro, alam eh. Salamat. Iron yata eh. Meron. Huwag mo nga baril eh. Meron. Ito, open siya. Unit yung mga tumatakbo. On my way. Tamaan mo. Isang loadout lang, ah. May papunta dyan kanina bro. May umalis galing Papalit dyan. na ako dito. Hihintay ka na. Sige kita. Pundo. Ay, gondola. Sige, gondola ka na. Tea house sila, tea house. Yan, ah. Enemy helo! LMG. At pala dyan, kinuha muna yung loading mo eh. May tao kanina dun eh. Yan, ah. Pero may Binabaril si Jer. tao kanina. Dito akit nila, eh. Eh, bahala ko. Ammunition box, ah. Edge. We've got gas inbound. Safe zone relocated. Sa Pertol, likot ah. Ito. Baba. Ah, meron dito sa baba? Meron. Saan? Iikot yan.
Abangan nyo dito. Sino po ako ng king? May chopper dito, tol. Wag bro. At pinapaikutan tayo. Squad. Wala akong bahala. Crack yung chopper. Alis na rin. May bala ka, Jigs. AR. Oh, meron, tol. Ano? Ano, tol? May bala ka pala. Someone go get that. Disable yung chopper. Copy. Saan yun? Saan yung ano? Bumaba bro. Banda dyan. SMG. Yan. Malayo. Copy. Sa bridge. Hindi, tumalon. Hindi ko alam kung saan bro. Pero disable yung chopper. Naglo-loadout. Ito nga ako talaga naman. Hala. Sniper rifle here. I'll drive. Kunin ko na yung loadout ko siguro. Wala nang tao doon, ano? Teka, Jer, sunduin kita. Talunin mo bro. Sige. Kunin ko na ng bala. Ay, wala na. Puta, may king pala oh. Tumalaw ka na, Jer? Tumalan ako. Tara. Got some body armor here. Can anyone use this? Where's the mark? Right passenger. Paluto Teka lang, dito. ako rin. May tira dito. Chan. Tara. I'll drive. I'll ride this. Kaya, hindi makita to. Baba ata eh. Andiyan ka sa baba, Daily. Friendly UAV overhead. Dito sa mga ano. Doon lang sa baba ako. Sa area yata eh. Meron din. Oh, asa likod, inaabot tayo, Jer. Sige. May C4 kayo? Bate mo lang, kaliwa. Sabog. Enemy UAV overhead. Ko pa. Yun o. Kuha niya. Ay. Go get that over. Pabili yung ibitan. Mayroon pa rin sa harap natin. Oh, hindi. Saan? Saan, Sa Lods? hills, sa mas mga ano. Doon sa may pinagpatay mo bro, banda ron. I got some high caliber here. Ito, hills. Grid mark. Let's Ito move isa. out. Yan o. You are mine. Gas is closing in. Relocate. Magigate-keep yan. Payang pera, tol. Hindi ako... Ay, nandyan pala kayo. Basta kayo dito, tol. Cover naman kayo. You are mine. Copy. Moving to destination. Target marked. Send it. This is Striker 3-1. Good copy. Strike inbound. Impact. No joy. Uy, malit na yung bilog, Kampla tayo, tol. Huh? Copy that. Magigate-keep natin yan. May ammunition box ako pag kailangan nyo. Sige lang. Copy. Tingin ako, pero Tama. nagpili ako yun. Moving. Tatala. Ito. Hoy, gagi. Losing ground. Ano yan, sniper? Ayun eh. Sniper. Punta ka dito, tol. Tatamaan ka. Ito muna, Jer. Wait lang bro. Pamark ka, tol. Salamat. Matay yung Doon mga lang bro, yan. yung nakamark kanina. Ayan, at sila pumasok.
Bago tayo gumalaw. Yung pera. Wala na. Binaba ko yung 700 sa ano, first floor. Dito ah. Oh shit. Tapos ka pa. Wala ka. Basag yun, basag. Basag din ako. May armor kayo. Hit kasi sila eh. Ay, yung armor tol. Naroon ako tol. Uy, putang ina, lupit naman na ito. Wala na ako armor. I've got you. Ammunition ako. Pera. Susugod na yan ha. Bili kaya tayo. Here's the cash. Para pahinga ko ang armor. Dito. Got enemy. Down. Nice. Patay yung isa. Thank you, bro. Copy. Oh Ito na. shit. Nasa gilid na. Thank you. Wala na akong Kailan, bro? plates. Wala na akong Bakit plates. na. Bakit na tol ah? Kiran tol. 50 meters. Sa kabilang bahay. Sa kabilang. Down yung isa. Sigurin nyo na yung isa. Down siya. Oh, nandito na yung isa. Nasa first floor. Down. Lah! Tangina mo. Sugod pa tayo. Tatlo? Tatlo pa, no? Tayo naka-ghosted. Oo. Wala ako sugod. Tayo ghosted. Wala tayong plates. May bala tayo pero walang plato. Plates, oo. Tayo ghosted. My check. Check. Copy. Copy. Last game muna ako, tapos mag-atid muna ako. Balik ako. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Warm-up's done. Time to kick this off. Copy dyan. Panalo na to, chicken na to. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Ano yun?
Got a vendor. Ah, sige, sige bro. Mas malayo, mas malayo. Wait, disregard. Sorry, please. All in, all in. Meron na, ito, isa. There, I got movement. Kailangan ko rin yung stop. Your primary objective is to kill them all. Supply box identified. Mark your location now. Uy. Meron sa mga tents ha, bro. Copy. Uy. Ang ina. Ito ang bilis ito. Biglang nawala sa harapan ko. Meron rin dito ah. Patay ako. May tao dito. You return to the front line. Uy! Hey, shotgun bro! You're done it. Naka-shotgun nga. Sort Meron out pa. and capture these Uy, mga Ah, ano bro. to? Mga gamer to tol, mga gamer. Oh. that one. Parang team sila tol. Your team can still buy you back if they have the cash. May kalaban sila. Biglang nag-teleport ang pucha. Ito. Going this way. Copy. Bus station. Tabang lang. Bala. Bus station tol meron. Tragic. Ito na, Jigs. What's that for? Ito. Ngayon na nakaabang, shit. Gilid, tol. Dropping ammo. Tatlo! Yun, Tatlo. tol. Na-flash ko siya tatlo. Selfie. Ako. Pinag-load pa sa harap. Load out na sila. Nag-iisa nila. Ngayon posibleng napatay pa ako. Nag-drop siya ng ano. Ng plates. Halo na. Loadout na rito. Ano ng isa. Ay, may kalaban. Kalaban ah. Kalaban dyan. Ito. Contact. Back. Papasok pa ang puto. Ikurang ko na lang ha. Ah, sige lang bro. May magkalaban sila PD isa. Meron. Shit. Ah, police station. Here. Galing mo naman. Aid station here. Disregard last. Oo, tatamaan bro. Tracking contract objective. Ito na pala eh. Strap in, I'm driving. Primary objective. Load out. Supply box is found. An enemy team is hunting you. Stay alert. Dito, tara. Jigs sila dyan, Jigs. Isa lang, tol, isa lang. Ay, ang pera tol. Parang dyan. Rapid. Uy! Meron sa likod ko. Sa may tower. Dalawa. Dito sa amin kaya dyan, meron. Dapat dalawa na shoot ka dyan eh.
Agad. Natawad dun ha, sa buy station. Sustaining fire here. Jigs, meron dyan, ha? Meron dyan, bro. May mga baril dyan sa akin kanina. Copy. So, mabibili natin sila eh. Tay kami kaagad eh. Ano tayo dyan? I-push na lang natin kaya, bro, yung sinasabi mo kanina rito yung dalawa. Aid station Tayo location bumili. is marked. Dito meron dito. Sinabi mo kanina rin sa harap. Dito. Mark out. Moving. Meron sila dun meron ha, pa nga second sa floor. bahay. Mark out. Moving. Eto, Alam malam. na. Hintayin natin umalis. Oh, bye. Wala namang palambay dyan. Sa Bili mo bridge. na kita. Tara, bili mo na tayo. Bili Ano, muna bridge? tayo, tara. Ano? Sa akin kanina rito. Ayun o. Sniper. Bounty contract. Let's get it. Dudot pala kayo, dudot pala kayo. Yung mga baril ah. Parayo. Sila nga yan. Wala tayong choice, bro. Push natin yung nandun sa second floor kanina. Loadout drop headed your way. Oh, fuck. Wala na ano na ako. Sa kanila tayo load up. Kanila pa sakto pa eh. Tangina sa itaas pala. Saan taas sila? Gas is closing in. Relocating the Dun sa safe ano? zone. Dito ah. Andyan sa summit. I'll take that. Pinakaitaas. Uy! Uy! Meron din dito. Nakaludot niya. Saan ba safe? Wala na. Wala. Walang safe. Loaded na ba ito? Cut na kayo dito. Orange. Saan ka? Sa may na? May 4K na naman siya. Polluted dito. Kulang tong mga to ah. Gas is moving. Friendly UAV overhead.
Para ba itong buksan? Hindi yan bubuksan to. Exit yan ng ano? Red door. Red door nga pala, kaya pala may tunog. Isado ni Jigs yung mga red doors. So, hinahunting ko eh. I'll drive. Buy station. Maganda. Vendor here if you need equipment. Uy! Ay, Wala ko sino. papalang daanan dito. Buy station. Vendor here if you need equipment. All right, for cover. Load mo na kayo. Boom. Tapos bulaga, no? Oh, surprise, motherfucker. Tara, tara, Iba tara. niya nga di. Strap in. I'm driving. At tayo. Ay, Temple, may naka, ano dyan, Naloot nila to eh, naloot nila to. Ano, kukunin natin Abay na rin tayo dito. may ano dyan, may nakabantay dyan, sniper. Ano ba? Yung kami nadali ni Daily. Ay, yung summit, ano, yung summit. Saan tayo, bro? Palote lang. Double check natin tong Melbase. Gusto nyo hindi. Palote tol. Yung iba. Okay, tara. Mga Rico lang. Konti na lang. Pwede na tayo mag-loadout eh. Strap in. Oh, I'm man. driving. Oh. Oh, pwede na. Ah, hindi pa. Pwede na, pwede na. Pwede na yan. Wala pa. Pero. Dalawang box, walang pera doon. Gas is inbound. Marking new safe Some zone. body armor. Kuha tayo ng Ayun, may scavenger oh. Pwede na, tara. Pwede na. Contract located. Scavenger contract located. Tara, buy station na tayo. Vendor mark. Supply box marked. Secure the package. Prime buy station. Tara, bye, bro. Got some cash here. Copy your marked item. Eh. Go get that over. Forget the double. Ito adobo. On the way. Gas is moving. Para surprise. Go get that over. Ayun, pampanalong loadout. Walaan dito. Sabi. Move on my waypoint. Disregard. Does anyone need this? Oh, stab pa. I hear you. Objectives updated. Move to the next location. Naload out ulit. Ito akong bahala box ah, bahala box. Boost natin. Bala. Refilan dyan bro, sa may tabi ng bay. Objectives updated. Move to the next location. Mid caliber here.
Contract complete. All supply boxes located. Does anyone need this? Loadout ulit. Does anyone need this? Siya pang scab. Kunin natin ulit, sige. Ay! Ay, hindi tayo Pwede makabili. Tara, naman. return. Body Use armor. tayo. Yan na, loadout. Ghost na lang ka. Doon na tayo mag-loadout. Supply box located. Move to secure. Sinong may Kaya ang pera ammunition box? Ako. Grenade. Copy. Drop ko na is... Selfie. Ay, ano, hindi mamaya na tayo. Yung selfie natin dun. Payang pera, tol. Payang pera. May bala kayo doon, di ba? Oo. Ito tayo mag-ghost. Payang pera, tol. Parang gig. Ghost tayo, tol. Ating ghost. Mauna na kami dito. Samahan ko lang si Green. Next objective located. Friendly loadout drop on the way. Palaglag yung bala rin, tol. Wag na lang. Okay, station ko. Uy, may bumabaril. Pambaril na. Objectives updated. Move to the next location. Bumaba natin. Ba natin? Para sa station ba? Ito. Sa station, sa no? Mark on the grid. Let's go. Ito. Oo, kapi. Bye. Yung palaglag yung bala, tol. Down. Okay. Karan to lang. Down isa dito. Oh shit! Safe zone relocated. Na, left side. Sino yun? Ah, right pala, right tol. UAV overhead. Enemies! I've got you! Right side, ah. Okay, thank you. Palaglag yung bala, tol. Ito lang. Ay, sorry. Layo ko. Pinapunta ko dyan. Akong bala. Ayop. Yun ah. Mark on the grid. Let's go. May one. Meron pa ah. Crack to sa may ano. San? Sa bahay? Dito. Ito. Location mark. Move up. Mark. San? Ayun. Nakamark. Ayun, tumatakbo. I'm taking fire! Tingit lang ah. Sige lang bro. Kunin ko lang yung scab. Isa. Ah, shit. Sa likod dyan. Ay shit! Dito, Oo. dito. Okay, moving. Pet gas. Putang ina. Skip tayo. Primary objective accomplished. All supply boxes. Meron pa dyan ha. I've got you! Mark. Dito sa may likod bro. Yung nakamark na yan. Sige, ikutan na namin. Andito na kami sa likod. Dito. Uy. Dito. Oh, yan pala. Uy! Baba! Dito tol, dito bahay. Meron din. Wait lang. Kinit tayo. Yun o. Dito. Hostile spotted. Meron sa likod din. Taking fire! Patayan dito. Copy. Uy! Ito! Likod pa! Bakod! Ay, shit. Takbo. Tangin ang bomba yan. Sige, teka lang. Hindi yata ako abot. Patay din siya. Hindi ako abot. Ayun, likod mo. Sa likod mo. Takas. Sinitgit tayo. Ayoko na nga mag-snipe. Hype na yung tumama. Kaya ano. Stun grenade out.
Hala, masyado maliit. Kaya na yan, kaya. 27. Have eyes on care package. Yeah. Let's na goes. Mission mark, don't bother. Cutter scope. Only 25 That's left. game. Keep up the good work. Match to. Nanalo pa to. Got a vendor if you need gear. Uy. Lapit mo lang. May pera ba din? Walang pera dyan. Doon tayo kanina, diba? Uy. Ito ako. Ayun na. Gago ka. Ay, gago. Muntikan pa yan, ha? Pumatay. Atid lang ako, Lods. Balik ako pag online pa kayo. Sige, Sige, lads. Sige, lads. Copy. Kaya ulit, lads.